Hey guys, it's me Ronan again and welcome to my channel! Okay, so we actually have a long day yesterday kasi kahapon yung schedule ko ng mga doctor's appointment, no? Not necessarily doctor's appointment, pero mga test. So I had a blood test for the blood sugar and yung mga kung anik-anik pa na mga blood test na yan. And at the same time, kinabitan ako ng Holter 24 hours monitoring para dun sa heart. So, yun nga. Meron akong nakakabit ngayon and hindi na ako nakapag-vlog masyado kahapon guys kasi medyo sobrang aga namin nagising, medyo drogy-drogy pa ako. Pero meron naman ako ng mga nakuhang footage kahapon habang kinakabit yung Holter monitoring sa akin. So, ito, panoorin nyo. Maglalag po kayo dito ng mga, pag may naramdaman ko yung symptoms, let's say headache, palpitation, chest pain, anything na naramdaman nyo sir, ilalag nyo dito. And then yung activity na ginagawa ninyo, Yung naramdaman nyo, opo, and then yung oras. Pero kung wala naman kayo naramdamang symptoms, you can leave it lang, or kahit yung lang kayo magsalat. Kung meron naman kayo susunod sir, 1 to 2 words lang po, no need to write long sentences. Okay, so tomorrow pagbalik nyo sir, dali nyo rin yung diary, and get a number plate sa inquiry for removal po tayo. Okay? So, any more questions, sir? Ano ba bang kailangan ko i-ask? Wala naman, no? Na-ask ko naman siguro. Thank you. Okay, Thank you, po. Ate. Salamat po. Thank you po. Meron na ako. So, yun. So, that's what happened yesterday. And then after that, we went to Raon. Hindi na ako napag-vlog doon kasi nakakatakot eh. Baka mamaya biglang may humablot ng camera or whatever. Pero yun, doon ko nalaman na ito pala yung M10. Wala pala siyang external microphone. I was supposed to buy yung Boya. Yung microphone na nilalagyan ng dead cat na para dun sa mga wind, noise cancellation, etc. etc. Hindi ko rin naman siya may kakabit kasi wala naman akong masasaksakan ng microphone dito sa sa camera. So hindi na ako bumili. Bumili na lang kami ng parang casing or lalagyan ng camera para just in case kung ilalagay mo siya sa bag, hindi siya masira. So ito siya. So nabili namin siya doon for only 800 pesos. 1,000 siya pero of course
Raon yun. So, pwede mo siyang tawaran. So, natawaran mo siyang 200. 800 pesos na lang siya. Ayan. Yun. And then, so yun nga. So, nakakabit na yung Halter monitoring sa akin. So, 24 hours siya nakakabit. Mamaya mga alas 9, babalik kami doon sa St. Luke's para tanggalin siya. Then, after that, mag-stress test naman ako. Yung tatakbo ka siya, parang yata siya may treadmill. Tapos, tatakbo ka doon sa machine habang minomonitor yung heart mo or whatever. Pero ngayon, pakita ko sa inyo guys. Ayan. Excuse my utong. Ayan siya. Nakakabit siya, din meron siyang device kung saan nire-record niya kung ano yung mga nangyayari. Yung rhythm yata ng heart. Para siyang ECG, pero yung ECG naka-resting positions, nakahiga ka lang, tapos ni-ECG ka. Ito parang ECG siya, pero pwede mong gawin kung ano yung mga normal mong ginagawa. So, continue lang yung life habang minomonitor yung heart mo. So, ito yun. So, yun na nga. So, after dito, I'll try to video. I'm not sure. Kahapon kasi mabait yung nurse. So, pinayagan niya akong kunan ng video habang kinakabit to. Yan. Habang kinakabit yan. But right now, kasi medyo yata matagal, kasi tatakbo ka, parang magti-treadmill ka, magka-cardio ka dun. So, I'm not sure kung pwede pumasok sa COLLAB para kunan ako ng video. But we'll see. We'll try. Hello guys. So, nandito na kami sa St. Luke's dahil tatanggalin na yung halter 24 hours monitoring sa dibdib ko, and then I'm going to do some stress tests, I think for about 30 minutes. I'm not really sure but we'll see. Ayan, so dito na ako, nag-iintay ka lang, tatawagin na in a while. So kailangan na rin yung matanggal kasi sobrang kati na ng dibdib ko and very inconvenient. Hindi ako magalaw ng maayos. Ayan. So, hopefully okay naman. Wala namang problema sa pagtanggal. Hindi naman masakit or whatever. A few moments later. So, ayun. Natanggal na nga yung halter ko. Ayun na siya. Namumula pa siya. Pero natanggal na siya. Medyo makate. Nilagyan ng alcohol at kung mga anik-anik man. Pero at least nakakagalaw na ako and we are just waiting for the stress test. I'm not sure kung pwede ako makapag-vlog but I'll try. Okay, so nandito ako ngayon sa loob ng restroom kasi hindi daw pwedeng mag-video dun sa loob while I'm doing the stress test. So for the meantime, dito lang muna ako sa restroom mag-vlog before ako mag-start. So I'll see you guys later. Wish me luck. Palabas na pala ako, tapos na yung procedure. Nakabili na rin ako ng coffee. Ginamit ko na lang sa Uncle Jai doon sa Mercury. Tapos na, makakuha ko pala yung result sa next week pa. A few moments later. Okay, so nandito kami ngayon sa Wangfu, dito sa Serendra. Kasi mag-lunch na kami. Early lunch ito. Pagkatapos namin doon sa St. Luke's. Kasi nagutom na kami. So, I already have my coffee. Kasi hindi pa ako nakapag-coffee kanina. Tinapos ko muna yung procedure, Kemer Barunot, para makapag-coffee. Tapos na naman na, 30 minutes, padalian lang naman pala. Kasi meron parang inaabot na 85%. Tapos pag 85% na, naabot mo na yun, pwede ka na mag-cool down. Wala pa yung food. Ayan po si Uncle Jan. Ayaw niyo po pakita sa camera dahil shy type siya. Okay guys, so ito na yung food. Dumating na yung food. Ayan. Talapang na tayo, nagugutom na kami. So, let's go. Lapang mo. A few moments later. Ayan, so nakakain na nga kami. Nandito na kami ngayon sa Market. Ayan sa Uncle Jai. Tatanong naman siya ng progressive. Kasi gusto niya mag-progressive glasses. So, ikot-ikot muna kami ngayon dito. Pero
nakakain na kami ng lunch. And then, mataas yung cholesterol ko, sabi dun sa test result. Kaya, hinahini mo na sa paglafang ng mga malulubhang saturated fat, kaya maruro. But anyway, dito kami sa market. Ayan. Tamay muna kami dito pang palamig muna bago umuwi. Later, uwi na kami. Para makapag-edit na ako ng mga videos. A few moments later. Hey guys! So, eto na nga, nakauwi na kami and kapag pahinga na kasi we had a long day. So, kanina, ayun, natapos ko na yung stress. Pa ako nakatingin doon sa taas ito. Natapos ko na yung stress test ko and then nagliwaliw muna kami. Nag-lunch muna kami sa labas. And then, nag-ikot-ikot sa market bago umuwi dito. And then, nagpahinga. So, yun. So, nakuha ko na yung blood test which is not good yung result. Bahala na. So, this weekdays, healthy-healthyhan tayo. Para maibalik ulit yung healthy na body and all. So, yun lang. So, if you like this video, please subscribe to my channel and please give me a thumbs up. And yun, so ito lang yung walang kakwenta-kwentang vlog for this weekend. See you guys next time. Bye!